may tao na. Basang-basa. Hello, Chuchu. Wawa man, Chuchu. Dog rescue. Punas mo. Ay. Wait lang. Wait lang, baby. Wait lang. Wait lang. Tignan mo siya, be. Ginaw na ginaw siya. Hello, Chuchu. Oh, nangatog siya, oh. Wawa naman. Ito ka muna sa bahay, ha. Mamaya, ay, napabayaan siya, oh. Na-stuck siya sa gate nila. Walang tao. Kanina pa siya naulanan. Napasok yung leeg niya dun sa pinaka mababa. Gusto niya lumabas siguro kaya naghahanap siya masilungan. Tingnan mo, Okay na ba yun? kawawa naman siya. Muta. Pagdating niya dito sa bahay, dumapa agad sa basahan. Ginaw na nangangatog. Kawawa man ikaw. Lagay ko muna siya dun kay Sebi. Hindi naman siguro siya mag-away. Doon ka muna kay Sebi, ha? Para mainitan ka. Lagay mo muna doon. Lagay mo nga sombrero ko, be. Para ilawan doon. Tapos, dali mo tong basahan doon. Ay, kaya lang basaan na. Basahan ka dyan. Damit ko yan. Basahan yan. Higaan niya ni Sebi dati. Damit ko yan eh. Sabi mo, ayaw na yan. Kaya dami na butas eh. Doon ka muna kay Sebi, be. Maligo ka after, be. Dami mo na balay, be. Doon ka kay Sebi, ha. Huwag kayo mag-away, ha. Mamaya uwi ka namin. Pagdating ng mga magulang mo. Sebi oh. Sebi, friend kayo, be, ha. Mag-away ha. Mag-friend kayo, be, ha. Huwag away, ha. Friend ha. Friend, be. Kay giniginaw siya, be. Kain ka lang dyan. Kain ka din. Ay, gutom na gutom din siya, oh. Ayaw niya kumain kayo. Basin mo si Sebi. Gutom na gutom din siya, oh. Kumakain siya. Masin mo na maigi si Sebi para di magselos. Dalawang kamay mo sa kanya. Selos yung isa din. Tumalo na naman ata, be. Kain lang be. Kain ka marami ah. Isabit mo muna to dyan, be. Bigyan kita ng basahan para initan siya dyan. Be, wag mo awayan yan, be, ha. Isusuli natin sila mamaya pag may tao na. Gutom siya, oh. Kain lang be. Wawa naman. Sige. Tie wire siguro. Milan. Okay, abutan kita, ha. 30 minutes, tulog na siya. Kampante na siya sa bahay. May ilaw na rin. Kawawa naman siya. Nababad sa ulanan. Dami niyang kuto. Hindi siya naalagaan na maayos. Tulog ka lang dyan, be. Pagbalik ng mga magulang mo, suli ka namin, ha. Siguro naman papasukin ka sa bahay niyo. Wala siyang silungan sa bahay nila, eh. Nandun lang siya sa loob ng gate pero walang cover. Kaya nababad siya sa ulan.
laki. Ay, shoot. Di siya pinapaliguan. Grabe, sobrang laki. Ay, Diyos ko. Nangangati na ako sa kanya. Ko rin nangangati. Ang langgam ganun kalaki. Eh, yung kuto ganito kalaki. Galing sa kanya. Putuin siya ng gusto. Nagising siya kakakamot. Bundat na bundat yung kuto niya. Grabe na. Anong gagawin ko niya? May pwede bang ano dyan sa kanila? Higaan? Langgam versus kuto. Doon lang sa labas. Ay sarap. Ilalim lang rin niya. Uy, grabe yung dugo ng kuto niya. Pinisat namin, oh. Taba-taba ng kuto niya. Siya, ay, ito turn over namin siya sa guard. Kay, ang dami niyang kuto. Nangangati kami. Ang laki-laki ng kuto na nalaglag sa kanya. Go, go, baby. Go. Dali na, be. Uwi ka na doon. Ay, doon ka muna sa guard, be. Hanggang bumalik mga magulang mo. Ayan na, be. Hawakan mo to, be. Video mo siya hanggang doon. Turn over mo, ha. Come on. Turn over na. Be. House. Going home na. Come on. Guard pala. Pwede na siguro siya dito, love ko. Hindi na umuulan. Pwede na siya. Hindi na umuulan eh. Come on. Turn over kita sa guard, ha. Eh, ayaw niya na maglakad. Come on. Hindi talaga siya pwede dito. Hindi na umuulan eh. Ha? Mihi pa. Lagay ko siya sa guard, oh. Come on. Eh. Black flat siya. Oh, be, dyan ka muna, ha. Hello. Oh, ano ka ba? May pipirman ba or something para Okay na, sir. Ano nga uling yung black niya, sir? black flat ko tabi? Katabi lang. Eh, kanina pa kasi umiiyak. Tapos Walang tao din, sir? wala. Pagtingin namin, nakasuksok po yung ulo dun sa gate. Eh, lakas ng ulan. Di kinuha muna namin. Kawawa naman. Sige, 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 sir. Sabihan ko lang. Alright. Sige, sige. Thank you, nang. Sige, sir. Thank you, sir. We turned him over to the guards. Sobrang dami niyang kuto. Promise. May lumilipad pa. Gutom man, chuchu, eh. Kame. Nahulog ba?
gutom siya, oh. Si Silas yung isa. Sorry, nahulog. Sarap niya pakainin, no? Lakas kumain. Gutom lang. Oh, wawa naman. Okay ka na? Pagkakat na ba siya? Chuchu? Ha? Wala na? Wala na. No more na. Ada cucu. Enough ka na? Busog ka na? Oy. Ito naman eh. Diyan ka lang? Ha? Diyan ka lang? Oy. Okay, ayaw mo kumain sa pagkain mo eh. Bigay ko na lang kay Other Chucho, no? Ubusin ko na lang yun kay Other Chucho. Kaya tamad ka kumain eh. Oy, tamad ka kumain eh. Finish your food, dali. Kelly! Gusto mo pumunta dito, be? Wala pa tayo, antena. Gusto mo pumunta dito, be? Oy. Kelly, bunga nga mo. Na, pa, no. Oy. Kainin mo pagkain mo. Dali, finish your food na. Ubusin ko yan, bigay kay Other Dog, no? Hope you like this video. Click like if you like it, subscribe,